Ayun, no? Mitsubishi L300 FB. Deluxe model to, dual aircon. Ibig sabihin, may aircon sa harap, meron din aircon sa likod. Ano pa ang deluxe features nito? Yun lang. Mitsubishi L300 FB. Parang hindi na pinag-isipan yung pangalan. L300, parang pangalan ng robot. FB, hindi Facebook, Fuckboy, o Fambaragan. FB, ibig sabihin, family and business. Pati style, parang drawing lang kinagabihan ng deadline. Kita nyo nga naman, korteng lunchbox. Squala ata ginamit ng Mitsubishi pan-design ito eh. Pero itong sasakyan naman na to, ang tema e, function over form. Mas makanto, ibig sabihin mas marami ang may sasakay. Pero sa tunay na ganda ng design nito, parang forever nang hindi pinalitan. 1987 hanggang 2017, same banana, iniba lang ng konti yung grill, tsaka konting minor details. Natigil lang nung na-face out dahil yung makina niya hindi na alinsunod sa mga patakaran na dapat dahan-dahang inaalagaan ang quality ng hangin na nalalanghap natin. Sino nga ba ang ayaw ng sariwang hangin, di ba? Pagka nagda-drive ka, yun may... itim na yan. Oo. Oh. Pag sinipa, may paangat, papasok na yung hangin. Ito. Yan. Sa basic model, ito lang. Oh. Walang aircon. Wala. Tapos, saan pampasok yung hangin? Pag inangat mo yan, pero gagamitin mo yung paa, kaya ganun ang design ng latch niya. Tapos, pag sasara mo rin, ganun din. Paa lang gagamitin mo. Sige na, ganun. Kumbaga yun na yung pinaka-aircon niya. Oo. Ito si Boss Albert. Ano mahiya dyan? Ito si Boss Albert, siya yung may-ari na itong FB na to. Tapos, yun lang. Yun din yung picture nung wala, ano? Oo, oh, wala edi na. Edi yung, alam mo, nasa harap mo, smoke belcher. Hindi nilanghap mo. Kaya nga, kaya dapat nakabukas to kasi para Papa-circulate niya yung hangin. Para mag-circulate lang ang ano. Kung may bus na smoke belcher na nasa harap mo, tapos tinadyakan mo pataas yun, hindi na lang hap mo yung carbon monoxide, patay yung mga driver dito. Oh, marami na actually namatay na driver. Put sa ano. Ito yung makina nasa ibaba yung makina, nasa ilalim ng upuan. Nilagay niya ng may mga bakas ng insulator dito para kasi mainit eh. May heat barrier din. Oo. Pero syempre, dagdag comfort. Kailangan lagyan mo. Ito may radio sa sound system. Dalawa lang speaker nito. Oo, dalawa lang. Wala. Yung mga pasayero sa likod, wala. Magkwentuhan kayo, ganun. Ganun. Okay, ito, lock. Power lock. Oh. Mag-lock. Ito ang ano? Ano na yan? Accessory na yan. Accessory to? Kasi pagka, ano, pag walang aircon, importante yan. Kasi at least pwede mong i-crack yung salamin para may pumasok na. Tapos, dun lalabas, dito papasok. Kunyari, nasa Baguio ka, hindi ka kailangan mag-aircon. Kasi mahilig yung magbagyo yan. Oh. Ito dala mo, gaganyan mo lang. Ayun! Tapos hindi papasukin ng tubig-tubig yan. Oo, wala. Yan. Huling ha? Ano ba kaya ito? Vent yan. Lusutan ng hangin to? Oo, kasi di ba dito, para sumingaw, pagpasok ng ayun, mainit, ang tagos lalabas, niyan. Lalabas yung init, ganun. So kung kupal ka, pwede ka umutot dito, maamoy nung pasahero dun, ano? Pwede rin, no. Ayun, no? May goma dito para may tawid. Hiwalay silang cab. Pag binibili ba ito, kasama na itong likod? Oo, pag binili mo yung FB model, ito yun. Oo. Pero minsan may cab chassis, gano'n. Ano? Oo, yung parang may drop side, merong close van. Pero yung sabihin, pwede yung ano lang, pinakakalansay lang bilhin mo. Ito lang. Pwede. Pa-customize ka na lang ng likod. Pwede. Oo, rin. Pwede. Yun yung mga maraming lumabas na gano'n. Flatbed. Kasi may mga ganito, ambulansya, di ba? Bumbero. Iba-iba yung... Pinocustomize na lang. Ito, pwede natin tignan. Oo. Madali lang ba? Oo, ang galing ko nga yung kalat ko rito. Yan. So, ito importante. Kalat yan. Kasi mapawisan kayo. Mahabaan ng biyahe kasi. Oo. So, ito, hindi mo ito mabubuksan kung hindi mo bubuksan yan. Kasi may nakaipit to eh.
So kailangan bubuksan mo 'yan kung may titingnan mo yung reservoir. Parang matagal na proseso 'yan, ha. Hindi, pero kung ito lang 'yan, is etong ito yung isang lock, 'di ba? Yun, pang military style, ha. Okay. Ayan, tas doon sa kabila. Ito. Oo. Unlock ko, ha. Tapos ito, may lever diyan na itim. Nakikita mo? Iaangat mo. Ito. Angat mo 'yan, ding lever, ha. Yan, para magganon mo 'to. So ito pang kunas ng pag magche-check ka ng lens nila. Kamay mo dudumi. Tapos pwede mo na taas mo 'yan kasi hindi para hindi tumama dito. Ngayon, iaangat mo. Yung buo. Pag angat mo, merong tali diyan na itim. Diyan sa gilid, malapit sa seatbelt. Hoy. Malapit sa seatbelt. Seatbelt. To? Yeah. Oh, ano 'yan? Sige, kaya. Matibay ba 'to? Oh, parang bayat eh. Hindi. Kilahin mo, hindi. Dito dapat eh. Ah, doon. Mahaba yan eh. Baka may sinabitan. Eh. Ay, hindi yan. Hindi ba ito? Putang ina, sorry. Nasa loob. Ito. Yan. Okay. Yan. Dahin tali. Pagod mo niya, yan na yun. Okay, so, ito. Ito na lock doon. Yan na yung heart of the... Ayun! Ang pinunta natin dito. Boom! Amaron. Pati ba yan? Amaron. So, alam na this. Mitsubishi L300 FB. Capacity, gross weight 3,200 kilograms. Net weight, 1,650 kilograms. Powered by 4D56 diesel na may taglay na... Ilang horsepower ba to? Ah, basta malakas, tsaka mahatak, tsaka matipid sa gas. Kayang-kayang dalin yung gross weight na yan to any point in the Philippines. 15 kilometers per liter ang konsumo sa krudo. So yan nakalagay yung mga details, dyan nila nilagay, okay. Pati yung plate ng ano. Yun, chassis number, huwag natin so, alamin ito yan, mapeke ka dyan. Ito yung filter ng diesel. Filter ng diesel? Oo, dyan nakalagay. Parang fuel filter niya, okay. Diba? Tapos ito yung mga injector. Ito yung pinaka 4D? 56. Parang mainit pa rin ha, pag inahawa ka na gano'n. Ano? Oh, ito yung sinasabi kasi meron siyang ganyan. May insulator na manipis. Pero kulang eh, mararamdaman mo na eh, kaya kailangan yan mo. Okay, parang leather nga yung dating nito eh. Leather ba to? Parang yung stock na nakapress. Oo, parang plastic na matigas. Tapos, so kung bubuksan mo, pamped mo na nga buksan to kasi hindi na siya nakaipit. So ganun din. Yan, ano naman ang re-reveal dyan? Tapos ito, imbis na ito ang yan, ito naman ibababa mo. Para ha? Isa pa. Kasi, di ba yan, kasi kaya inaangat to para hindi sumayad sa manibela. Oo. Pag dito naman, ito yung lock niya yun. Pag, yun, nag-lock siya, hindi mo maangat. Oo. Yan. Kailangan mo yung baba to. Para maiangat mo na siya. Tapos, itali mo ulit. Ano yun nandun? So, makikita mo na yung buong makina. Pati, ito yung air filter. Sa ilalim mo kukuhanin. Oh. Ito yung reservoir ng radiator. Change position. Punta nga ako dyan. Yeah. Oh. So, yan yung air filter. Air filter. Ayan yung reservoir na Reservoir na radiator. Oh. Tapos ito. So, ito yung ano, tawag dyan na. Power steering. Oil filter. Paano papalitan yan? Galing sa baba? Hindi. Sa baba. Dudukutin dito. Pwede mong dukutin diyan pero yung iba parang kaya na sa ilalim pag nakaangat. Suggestion. Mitsubishi, suggestion. Ito kayang ano? Yan, dapat ipalabasin na lang dito para wala nang bukasan pag maglalagay ng 'di ba? Tubig. Hindi kaya. Ewan ko kung paano nila gagawin kasi yung fan. Ito yung fan eh. Eh pag binaba mo, kailangan yung shroud, kailangan mahigop niya yung bagay, ano. No? Tsaka baka maning. Hindi, sabihin itong spout lang. Kaso lang, baka sayag bol si Diretso eh, no? Oo, delikado rin. Tama na pala yung ginawa nyo. Huwag nyo na ako pakinggan. Kung may mangyari man, lahat sa ilalim lahat ng ano. Okay. Okay. Tapos ito, ang windshield washer reservoir. Ah, okay. Nasa loob lahat. Oo. Nasa loob lahat kasi walang anuhan eh. Yung vent, ganun din dun? Oo, sa paa rin. Para dito naman. Ito, tools lang. Tools, okay. Basically, ayan ang tsura niyan. Wala namang... Okay. Parang karton lang siya. Hindi naman kalaliman, ano? Oo, ganyan lang siya. Talagang basic na basic, ano? Oo. Ito. Yan. Kahadiero. Kahadiero. Kahadiero, yan. So, yun. Okay.
Hot seat yung likod. Yan mo yun. Yan. Maluwag din, ano? Oo. So, kasi ang motor dyan. Oo, maraming motor na naisakay dyan. Kita mo kung gaano kalaki ang space nyan para i-deliver ang mga gamit, tao, tsaka kung ano-anong epektos. Mga startup, mga small businesses, maski big businesses. Ito ang gamit na service vehicle. Yung mga sasakyang ganito ang nagpapaandar sa ekonomiya ng Pilipinas. Etong FB, napaka-versatile din ng chassis. Bukod sa jeep style tulad neto, ginagawang school bus, ambulansya, truck ng bumbero, food cart, aluminum van, tsaka ganyan. Sa Pilipinas, 330,000 na 4D56 cars ang na-produce since 1987. At syempre, karamihan sa mga yan ay mga commercial vehicles katulad nito. Kaya pag natatrapik ka sa EDSA at nakakakita ka ng ganito, isipin mo na lang, well at least bilang pakonsuelo, umuusbong ekonomiya dahil may negosyong mga nagaganap. Ito, original niya. Kita mo, nangyari, gray din to. Nagba-brownish na. Baka yung sinasabi mong unang modelo, gray din. Hindi, mas brown talaga brown siya. Talaga. Brown talaga siya, hindi talaga. Hindi siya nag-brown lang. So yan, nababasag-basag niya. Kasi kinakargahan ng mga... Tsaka minsan, pag stress na sa trabaho, binabalagbag na lang. Binabalibag na lang, eh, no? So yan. Ito, kailangan so, to. Ubit. Hindi stock to? Hindi. Pero factory to. Factory defect. Factory defect. Yun sana eh. Dapat sana merong stopper. O yun. Pero natatanggal pag kailangan mong ibukas. Mitsubishi, gawin niya ng, ano yung gawin niya ng stock yun. Yan. Tapos ito, isang buo lang siya. Direct. Ito kahoy talaga? Hindi. Kasi may bakal yan eh. Kaso nagagasgas, ayan o. Oh. Kaya kailangan mo ng ganun. Tapos nabawasan din yung init niya galing sa ilalim. May init din sa ilalim. Yung tambucho kasi walang ano eh, walang insulator sa ano eh. Kasi cement talaga to pang ano eh, sa yun, L300 na nakalagay doon. So yan. Luwag eh, no? ilang kasya dito, sir? Ang passenger capacity nito kasama driver, 15 eh. 15? Oo, kasi 3 plus 12. So animan lang to, komportable yun. Yung iba nagiging... Ilan kasya? Animan dapat eh. Animan. Pero minsan... 18 sa kayi. Ah, ganun? Oo, depende sa ano. Tapos yung upuan, natutupi din yan. Oo. Halimbawa. So, iangat mo siya. Merong dito yung original, maputol na eh. Kinain na nga nung factory defect mo yung upuan eh. Hindi. Ayan yung... Dito to dati. Nilipat ko lang eh, kasi lubog na yun. Huh? Kasi hindi naman nagagamit. Kaliwaan yan, eh. Sabihin baliktaran. Oo, pwede mo ilipat. Kasi yung lubog na, nasira na yung parang ano niya. Eh, parang hindi sumasakay sa dulo kasi. Oo. Kaya yun ang unang lumabog. Jeep na jeep, ano? Oh, yung mga tao gusto sa dulo. Gusto sa dulo para madaling makaalis. Oo, oh, makaalis. Makaalis, yun. Hindi sila yung taga-abot ng bayad. Hindi oh. Masisingilin. So, yan. Pag inanong mo yan, pinagpalitan lang. May mga mapler. Eh, ito pala yung hinahanap ko. Kita ko na. Yung tactical pin. Tactical pin. Nakakakita ko pa tactical pin. So, yun. Ito, yun, may rampa dyan. Isa, yan lang yun? Oo. Oh. Kaya mag, ano yan, Harley niyan? Ay, yung 1600. Kaya. Ay, siya. So, yun na yung FB natin. Solve. Simpleng-simple. No frills. Siyempre, yun yung trabaho nito. Mga hakot, tapos mag-rescue ng motor, magdala ng mga pasahero. 18, nagkakasyang tao dito, di ba? Nagkakasyang 18. Babala, nangunguha ng motor. Siyempre, matipid, di ba? Tama. Tapos pag binili to, ikamahalan ba ito pagka binili? Nung binili namin, nasa 700 plus lang ito eh. Oh, 700. So, abot kaya ng mga startup na mga businessman, mga ganun, ano? Oo, kasi ano lang kami nun eh, 11 lang yung monthly namin eh. Oo, 11 yung monthly. Oo. Okay, magkano renta pagka rentahan ng mga ganito? Hindi ko alam eh. Kasi hindi naman siya pinang-rent. Hindi pinapang-rent. Eh. Pero yung mga pinapang-rent sa mga shooting, ganun. Parang dati ang rate nila parang nasa kasi pag may shoot kami nag-rent kami ng FB. Parang mga 1.5 eh. Sama driver. Oh, 10 hours may overtime. Ilang araw ka lang pwede kailangan magtrabaho para makabawi-bawi, di ba? Hindi, kailangan may pondo ka rin kasi yung maintenance mo. Nga pala. Yung gulong number one ng papalitan mo tapos change oil. Kasi pag araw-araw mo ginagamit. Madaling salita, araw-arawin mo yung racket mo para medyo sulit-sulit. No? Kaya kasama ang sasakyang ito sa listahan ko ng top 10 most loved Filipino cars, gaya ng ibang nasa listahan, tumatagal to sa pang-araw-araw na baragan sa mga lansangang Pilipino. Pagkakaroon ng maraming spare parts at gaya ng mga driver nito, mataas ang tolerance sa kakulangan ng maintenance
at mga biyaheng wasakan. Ano madalas kinakalaong sa mga ganito? Itong mga bisagra? Oh yan, number one ito. Yan. So maya't maya, nilulubricate siya. Ah, ganun. Tapos, okay. Itong aircon vent, pwedeng, pag pinatay mo to. Sa deluxe model lang yan? Hindi, sa lahat meron. Buh! Kung naka-aircon ako sa deluxe model. Okay, okay. Yung aircon, imbis na dito lalabas sa paa mo. Ah, yan yung ano, nakokontrol. Pinaka-climate control niyan, mga pogi. Ito. Yan. Maganda pa yan. Oh, pag hinawakan mo dito, ito sarado ngayon. Yan, bukas. Oo, oo, oo. Ano mo, meron siyang parang foam. May mekanismo dyan. Talagang ano siya, mechanical lahat. Itong mga wiring niya kaya ganyan kasi sa central lock tsaka alarm. Ah, okay. Wala ko na, kakarektahan system eh. Oo. Ano yun nasa mga butas na yan? Wala eh. Ano lang yan. Siguro sa, meron yatang ano to eh, sa Versavan. Pero dito sa ano, wala. Ah, ganun. Oo. Speaker sa Versavan. Agudin nga natin. Malambot ah! Malambot siya kasi no? Ano siya, meron siyang foam. Oo. No, natanggal ko na to nung nagpalit ako ng bumbilya. Ito, buti yung sa'yo maayos pa kasi yung mga ganito, ito yung ano eh, malutong, nagiging brittle to. Oo, na nagka-crack. Naarawan. Oo. Yun. Pati ito sa Versavan, may mga functions. Pero dito, wala, ito lang. Ano, blanco? Blanco yan kasi sa Versavan yung ano na yan. Eh since, ito same pa rin naman. Wala pala manual-manual tinitira dito hindi, sa mga bend. Kasi ganyan yung design. Okay. Tapos, ang unang model ng L300, brown lahat yan. Oh, ito ano na to? Late model na to. Oo, yun na yung hanggang ngayon puro ganyan na. Actually nagiging ganito eh, mas ayun, ganitong brown. Oo, medyo. So ito hindi na lang binrown. Ano rin yan, nag-fade na lang yan, nag-iba na yung kulay, pero basically ganito ganun din yan daw. So balang araw itong lahat magiging brown din. Sana hindi, ipapangit. Ayos ah. Hindi pa nila kayo, yung pagkaka-gray, medyo ano pa rin, ano? Tapos, ito special feature to. Di ba Lazada Racing? Kasi walang, ano, wala kang paglalagyan ng inuman mo, syempre, mauuhaw ka. Oh. Eh, nasa biyahe ka, from north to south minsan. Oh. Kaya kailangan mo ng cup holder. Nilagay mo lang yan eh. Oo, ito yung special okay. Feature yan. Oo, sobrang basic nga kasi. Tapos, ito ang fluid ng brake at saka ng clutch. So, yan. Oo, nandyan. Oo. So pag binabomba mong ganoon, wala kang nararamdaman, dagdagan mo. Ice coffee lagay mo diyan. Oh, 'yun, pwede rin. So ang hydrovac niya nandiyan sa ilalim din. Edi pag tumagas 'yan sa pulin ng sapatos mo. Oo. Oh, sabi mo ba't basa? It's medyo malangis, 'yun na alam mo na. Mabilis alam na. Oo, fluid 'yun. Alam mo. So handbrake kamukha nung ano, basic pag pinis mo. Ayun na. Oh, 'yan, yung mga handbrake na kinatatakutan ko, hindi ko alam gamitin 'yan eh. Walang hanging-hanging sa ganyan eh. 2017 nung lumarga ang mga huling brand new na L300 FB at ibang naka 4D56 na sasakyan mula sa mga planta ng Mitsubishi. Yan ay pagtugon sa patakarang dapat Euro 4 compliant na ang mga lalabas na bagong sasakyan. Magko-comply talaga sila dyan dahil nasa slogan din nila ang Drive at Earth. Intindihin nga natin kung ano ba yung Euro na yan mula mismo sa marketing communications boss ng kumpanyang gumawa ng FB. Paki-explain nga po kung ano yung Euro 4 tsaka Euro 2. Kasi sinasabi nila yung Euro 2, gasolina lang yung Euro 4, yung gasolina lang yun. Sa pagkakaintindi ko, yung Euro series or Euro 2, Euro 4 sa atin, ito yung amount of sulfur content and some yung mga ano na, syempre Euro 4, mas mababa yung sulfur content. Mm-hmm. Hindi mas malakas yung ano mo, yung emissions na nilalabas sa makina. Mas malinis dapat ang emissions ng makina. Tumataas ang Euro level. Ang Euro 4, meron siyang parang particulate trap para sa mga solid particles na nagka-carbonize. Yun yung nakaka-kuha. Okay. Catalytic converter naman para sa gasoline engine. Okay. Nababawasan niya yung noxious gases. Okay, okay. Yung pagiging smoke belcher ng isang diesel engine, hindi dahil sa design ng makina. Oh, dahil sa poor maintenance ng sasakyan. Hindi nakapag-change oil, hindi napapalitan yung air cleaner, hindi nakakalibrate yung injection pump. Ano ba yung ginagawa sa calibration ng injection pump? Yung calibration ng injection pump, kunyari, 4-cylinder siya o 6-cylinder siya, dapat yung buga ng fuel sa kanya, pantay-pantay. Okay. Precise yung buga
ng fuel at the given load, okay, RPM. Kapag sumobra kasi yung krudo sa hangin, maitim siya. So yun yung kaya nagiging smoke belt siya. Kasi sobrang krudo, hindi nga nasusunod. Kumbaga parang sinasakto yung air-fuel ratio yun sa kotse. Sa gasolina. Yep. O yun, ano? Magbasa kasi kayo, guys. Sabi ni Sir Arlan, magbabalik raw ang FB ngayong 2019. At surprise, ganun pa rin ang itsura. Tumaas lang ng konti para mapagkasya yung bagong engine na mas malakas, mas tumurbo, at ang pinaka-importante, mas nakakapigil sa pinsala sa kalikasan. It's Euro 4 time! Analog. Analog clock. Uh-huh. Okay. Analog clock. Pang mayaman. Kasi itong dashboard nito, pareho siya sa Versa van. Isa lang sa Versa van. Pareho siya, ganyan. Lahat, puro ganun lang. Ito, ito yung mga papel mo. Oo, kasi pagka... Sitahin to, ganun. Oo. Kaya yung papel ready. Number one to. Ba't sitahin? Sisitahin ka, Ultimo Guard, for delivery po ba, yung ganyan. Kahit na attend kami ng kasal, itong dala namin, sa kawayan, ganun. Discriminated kasi itong sasakyan na to dahil... Pupunta kayo sa kasal, eto, dala nyo. Mapagkakamal lang kayong catering yan. Ganun. Yun nga, saan po? Delivery po? Ay, hindi, attend kami ng kasal. Papamusga talaga. Oo, kaya katakot-takot na private na sticker din sa kotseng to. Kailangan meron kasi dapat daw meron. Ito sa passenger meron ito. Oh, meron din. Oo. Pag kinabahan yung passenger. Ano? Kapit siya. Pag medyo nagmamadali. So, yan. Ito. Seatbelt. Seatbelt, yan. Kompleto naman. Oo. Ilang piraso yan? Dalawa lang. Tatlo kasi meron sa gitna. Yung seatbelt sa gitna. Dyan siya. Okay. So, lap belt siya. Ito naman, passenger. Driver pala. Ito. Ano yan? Stock yan. Ganyan lang. May mga butas na maliliit, ano? Oo, ano siya eh. Ano yung butas na yan? May hangin na lumalabas dyan? Hindi, ano? Design lang. Design lang? Wala, walang ano yan. Kala ko, binutas pa talaga eh. Ayan ang ano, sa... Map light. Oo. Ilan naman ang ano nito, kilometers per liter na ito? Nasa 15. 15 kilometers per... 15? Oo. Tipid yun ah. 15. Yun, ito yung cambio niya. Ito ang guide mo. Sige. Ilaka primera ka ngayon. Yan, segunda yan. Yan. Bakit wala bang handbrake to? Ito, handbrake. May primera. Oh, ano lang, parang mas additional. Okay. Manibela, medyo payat-payatish yung... Ganyan talaga yung lumabas eh. Oh. Nakaka-weird nung unang-unang hawak ko nga. Sabi, nipis ah, pero ganyan talaga yung design niya. Pero madali naman iligo to. Oo, actually. May power steering. Oo, power steering siya. Ano pa? So yan, ito hindi yung original. Yung original may CD na. Walang auxiliary, so pinalitan ko lang to para may auxiliary para may CD para mga ano naman. Pero may CD na siya. Yeah, ano naman yan, glove compartment. Ito eh. Mga alcohol, you know, importante. Siyempre pag ano, so additional na mga signal light. Yun, no? Ito, parang may headlight. Parang box type pala to eh. Parang may auto supply. Oh, pati plate light. Kailangan niya kasi pagka ito mga spare na pampunas. Tsaka kasi... Ito yung ano nung... Yung bumbilya. Importante kasi hindi mo alam kung kailan ka naman mapupundihan. Eh kasi ano yun eh, baka 1,000 plus ata yung... Dagdagsita na naman yun. Bumbilya na yan. Kaya kailangan, ready ka. Isang beses nahuli ako, sir, pundido yung brake light mo. Pinakiusapan ko, sir, baka pwede palitan ko na, may spare ako, mabilis lang naman. Sige sir, palitan nyo. Okay, di pinalitan. Hindi ka naman siningil? Hindi na, pinatabi lang ako, tapos ano. So, eto, may ketchup. Oo, para pagka, ano, nagudom ka. May burger. Sa biyahe, nanto ka na, tirahin mo, ganun. May fries, no? Oo. Tapos, yung booklet. Anong booklet yan? Yung L300 na FB. Ano mga kasabihan diyan sa booklet na 'yan ng so, karagdagang impormasyon. So ito yung service ma ano booklet yung sa radyo. Yun, no? Tapos yung L300 na owner's handbook. Well, hindi ko binasa to ever since. Ayun na mga tunay na lalaki, hindi nagbabasa ng manual. Ano lang, pantago lang. Oo, pakiramdaman na lang. Permanente. Ayun lang ko nabuksan. Buja. Oh, 2007 to, 'di ba? Oh my god, 2008. 2008. Amoy kasa pa eh. Mitsubishi Valle Verde. May amoy pa. Ito, hawakan. Yan.
Maraming driver makikita mo. Nakahawak dyan. Nakahawak dyan pag lumiliko. Ginaganyan. Oh, pagdag momento. Yan, pagka ano ka. O baka yung mga baga nila nang hihina na. Dahil sa, pwede rin. Yan. Saka nila meron. Pang ano yan. Yung pahinante. Pag-aakyat yung medyo may edad na. Ahawak dyan. Apak dito. Tapos ganun. Yun! Malapit na tayo sa mga ganyan. Hazard dito. Parang sa box type. Tignan mo yan. Ayun, mag-clean. Hindi clutch. At yun na nga, pina-experience sa akin ni Boss Albert ang FB niya. Noong una nakakailang dahil kasama ka sa crumple zone ng sasakyan. Mabagal siya pero parang hindi naman siya apektado kung may laman o puno yung sasakyan. Malakas ang hatak porket diesel tsaka low ang gearing. Sandali lang makakapag-adjust ka na sa column shifter. Magaan ang power steering at malamig yung aircon. Palagay ko malaking kabawasan sa pagod ng mga driver nito yan kung ibibiyahe ito ng malayuan. Alam na alam mong L300 FB sinasakyan mo kapag yung pinto sa likod tumutunog ng tak-tak-tak-tak-tak pag nalulubak. Yung preno, sakto lang, pero sana sa parating na version, mas malakas yung preno dahil magiging mas malakas yung makina. Anis! Sige pa, malayo pa. Malayo pa, ayan, kinukunan natin. Malayo pa eh. Pag mature ka na, ito ang hanap mo. Matipid, matibay, maaasahan, tsaka aasenso ka. Tsaka mo naisipin yung image, racing-racing at luxury features kapag mayaman ka na. Alam mo kung anong mga priorities mo at alam mo kung paano kikilos ng naaayon sa sitwasyon. Kapag nagbunga ang mga pinagpawisan mo, ayan, diyan ka na bumili ng mga hinahangad mong auto. O kaya, bumili ka ng isa pang ganto for more asenso. Ayos talaga yan, boss. Huwag lang sana mawawala sa isip at puso mo ang malasakit sa mundo dahil walang silbi lahat ng yaman. Kung yung mga anak mo, wala namang mamanahing malinis na kalikasan.